So yo, para mga kapatid. Sama ko si Chart Talks. So ngayon may pupuntahan kami mga kapatid na ano. Meron tayong paring i-interviewin pare na solid collector ng mga damit. So yan, sama ko si Chart mga kapatid ng Talks Custom Print. Follow ko daw ng Team LA to Manila Bay. So yun mga kapatid. So hindi malapit na sa bahay namin pero ito bibili lang ako sa kanyang damit mga kapatid. Itong damit na to, ito yung naging controversial pare sa Pilipinas. Na ano to, na Jessica Soho. So na controversial. Yan na controversial tong damit na to mga kapatid sa Pilipinas. So Meron siya? meron siya mga kapatid. So try nating bilhin. Kung tatanggapin yung offer ko. Siguro kaya ng bulsa ko mga kapatid, try natin bilhin. Pero kung hindi, nakawin na lang natin. Ayun mga kapatid, sa pana. Kaya nyo may follow or dapat i-mail dito. Peace out. Balik ka ano? Hindi ko sa'yo mga kapatid. Percy mga kapatid. Percy ating natin. Percy mga kapatid. Kamusta? Balita. Bro? Mga tropa. Ganda ng suit natin ah. Oh, yeah, bro. Agara sponsoran natin yung mga nag-ano ng mga hookup sa atin ng mga shorts. Yes. Yeah. So ngayon mga kapatid, papakita sa atin ni Percy yung ano niya, mga collection niya ng mga damit. Yun naman mga kapatid. Ito yung ano ito yung pinagkaguluhan sa Pilipinas mga kapatid. Ito yung naging controversial. Sino ba to kapatid? Sino yan? Si Shabarang, ano siya, para siyang reggae Jamaican rapper back in the day, yeah. Oh, sa likod mo, yung likod niya. So anong year yan pre? 1992. 1992. Dated siya ng 1992 mga kapatid. Ayan. Respect. Alagay sa likod. And then, ito may licensing siya, copyright right there. So, ginawa siya ng gem tag. So, yan yung year niya, 1992. And then sa likod, may copyright rin siya. Yeah. Which is yung atin yata, sa atin, yung Elefantes kulay yellow. So, I guess hindi siya under gem tag. Hindi tulad nito, kulay puti yung elephant niya sa likod, right? So, yung nasa Pilipinas, dilaw yun? Dilaw yata, yeah. Oh, yun ang okay. pagkaalam ko, yellow, yeah. So, pero ano rin naman yun, goods pa rin, kaso parang ano siya, euro, parang ganon. Yeah. So bro, ang tao rito, saan mo nadali ang ano mo? Damit mo na yan? May nawitan ako ng matindi dito, pre. Talaga? So, Pilipino rin? Yeah, Pilipino rin. So, before mag-hit yung kay Jessica Soho, nakapag-deal na kami. So, a week before, nakuha ko na yung gamit. And then, yun nga nangyari, biglang sumabog. Bago pa kay Jessica Soho. Bago pa mag-Jessica Soho. Nakuha mo na. So, parang, ang dami kong pinagpipilian sa kanya. So, parang ito yung natipuhan ko. Which is, mataas ko rin talaga naman binaril. Kumbaga, pwede mo namin malaman kung magkano mo binaril kapatid. Magkano binaril kapatid? Man. Magkano? Sabi mo naman. 2K. $2,000 mga kapatid. So binili ni Percy mga kapatid ng 100,000 pesos mga kapatid. 100,000, yeah. So pero kung ano naman, like let's say kung minsan ngayon siguro hindi mo pwedeng i-buy it now mo siya pero wag mo siyang i-auction kasi pag sa auction kasi may chance na medyo bumaba yung binayad mo Pero may chance ring tumaas yung may chance ring tumaas. Depende lang kung talagang yung sa tamang platform. At the same time yung pag-advertise mo, tamang market din. Teaser mo, so market mo rin yan. Kailangan may marketing strategy ka rin talaga. Yeah, for sure. Number one talaga yun para ano. May bala ba ibenta yan soon o ano? Siguro soon, yeah. Siyempre lahat naman investment din talaga. Naman, So sa ngayon siguro lalaspagin ko muna kasi kahit medyo butas-butas to, may value pa rin. So eto napakalinis. So talagang ano lang siya, talagang natural fading lang and yung print niya just very slight cracking rin. So, ganda. Other than that, yeah. Talagang ano, pero di ko masyado nakikita yung ano kasi talagang hindi ako fan ni ano Shaba, alam mo yun, ni ano, tsaka I know, yeah. Hirap anuhin I mean, yeah, back in the day, like, you know, syempre medyo may isip na ako nung back in 92, pero hindi ko siya talagang familiar talaga sa music niya. Kumbaga, ngayon ko lang talaga rin na ano yung ano niya. Sir, bilang mo pare kung ilan yung may hawak ngayon ng ganyan damit? Bilang sa IG alam ko sa Pilipinas, I mean, sa pagkakaalam ko, 2 Pilipino lang kami may hawak nito. Yung nando sa Jessica Soho? Yung isa sa Pilipinas, and then ako dito. Siguro meron pang iba, ayaw lang ilabas, but baka mga sika ano, tahimik na kolektor. Pagkakaalam ko. Pero alam ko sa Pilipinas, isa na lang ang may hawak talaga doon. Galing, so talagang ano, kumbaga nagulat rin ako nung biglang alam mo yun, like,
pre, yung nag-DM sa akin yung tropa, sabi nga, pre, yung So- ano nga, yung So tama pala pare yung value nung nung nag-offer ng 90,000. Tama yung value Oo, niya. yeah. So mga at least mga 18 to ano. So pwede pa siyang tumubo ng 10,000 pala talaga. Pwede Ano? yan tumubo kasi pwede mo pang Mababa pa sa 90K yun? Kumbaga like siguro mga nasa 25 to 3K kung tatanungin mo ako. Talaga? ang So, nasa resale, 150,000 siya, kumbaga, ganun? yeah. So nasa 125. Lalo na siguro 150. ngayon, kumbaga like siguro maraming collector sa atin, kumbaga maraming may pera sa ating, alam mo yon, like syempre ito yung parang kumbaga sa sapatos, ito yung Yeah. Jordan 1 na 1985 eh. Pare, kung bumili ka ng worth $2,000 siya pare, malamang maraming pang collection ng damit to si Percy. Malalaman natin ngayon yung mga hanapan natin sa yung mga hanapin natin sa ukay-ukay sa Pilipinas o dito sa Amerika. Yun. Malalaman natin kung ano yung hanapin natin. Kasi guys, wala pa masyadong alam sa vintage na damit. So ito yung tamang tao na kailangan natin kausapin na para malaman natin na i-share niya yung mga dapat nating hanapin sa online, sa thrift, pag nag-thrift kayo, yung mga hanapin. Kumbaga hindi lang naman sa damit, kumbaga like kung ano yung ano nyo na, tsaka ngayon madali nang maghanap, like mag-research. Kung may nakita yung parang tingin nyo medyo mabisa, pwede nyo namang i-research. Pero besides clothes, nagko-collect rin ako ng kung ano-ano. May mga laruan ako, may mga vintage talaga na-appreciate. Kasi narinig ko rin yung story mga kapatid na meron ka daw talaga mga laruan talaga na. Yeah, yun ang Grabe yun talaga. ang hindi alam nung marami na ang talagang main collection ko is talagang laruan. Pero nag-start ka pare sa ano, di ba? Nag-start ka muna sa sombrero din. Nag-start ka na ng sombrero. Nag-start ako like mostly sa sports talaga, Sports, jersey, jerseys. sa mga sombrero, mga ganun. Anong Kasi year pare nag-start ka nun? Siguro mga 2000, I'll say around 2005, 2006. 2005, 2006. Pero dati kasi wala pa namang, di naman pa ganun grabe yung hype. So, kumbaga talagang pag pumupunta ka sa mga, let's say, flea market, thrift store, talagang makukuha mo, napakadali. And then, nung after couple years, nung naglabasan na yung mga, let's say, sina Wiz Khalifa, sina Chris Brown, pinauso nila yung mga starter jackets, doon na parang nag-hype na rin. Pero Pero, early 2000. pero at the same time, yung pricing, hindi ganun kagrabe. Hindi ganun kagrabe. Yeah. Talaga sila naman talaga nagpasikat. Pero yung mga vintage naman, nagsuot yung mga celebrity. Like sila Kanye West, Sila Travis Scott. Scott, si Justin Bieber, si Kendall nagsuot din. Pero mga suot nila talaga. Tsaka si isang kilalang nangongolekta rin talaga si Big Sean ba nangongolekta ba siya ng mga ano? Si Big Sean kasi nung time na ano ko siya, mas more siya sa mga like let's say sa mga Baiting Age, sa mga BBC, Millionaires Boys Club. Hindi ko siya kumbaga hindi ko talaga napagmasdan. Pero may nakita ko sa isang video sa YouTube na pinakita niya yung buong ano niya eh. Yung collection niya ng mga pero yung mga collection nila mga kapatid talagang magugulat kayo, sira-sira na talaga. Oo, kasi talagang wasak na, mga buras-buras na. Where to perfection Yeah, sabi talagang ganun talaga. Ganun yung like gusto nila mga condition, yung mga fade talaga, yung may mga distressing sa damit, especially pag banties. Yeah. Yung mga ganun talaga. Warak-warak na talaga, no? Pero may presyo pa rin, no? Oo, kasi nag-umpisa sa mga, let's say, di ba, nung lumabas yung Fear of God, yung mga pinutol yung mga sleeves, sabay yung pantalon. Si Kanye West, yung mga iba tinawag sila mga warak-warak, easy ang tawag yun. Yeah, mga ganun, yun. Yung mga ganun style. Parang sabi nga nila, homeless pero hindi homeless, di ba? I know, right? Yeah. Homeless ang forma. Ano nga eh. So, I think wala na siguro silang maisip na style. Pero para sa akin, talagang iba na tingin ko sa mga fade na damit ngayon. Parang mas in pag fade ang damit. Hindi tulad dati, medyo pag faded, ayaw mo na may panlakad eh. Kumbaga like pambahay na lang. Ilang ka na suotin eh. Ngayon parang ang sarap isuotin ng mga ganun ngayon. Yun yung mga isa sa mga pogi points lang sa mga vintage talaga. Pag medyo fade talaga yung mga damit. Saka may mga, yung iba, yung mga cracking sa puno. Which is natural lang naman talaga. At siyempre, ganun na yun, kinupas na ng panahon. Ultimo nga yung mga bagong lumalabas ng mga bootleg na mga, let's say, na mga shirt ngayon. Tinatry nilang gawin rin yun eh. Yung mga magmukhang vintage talaga. Pero hindi pa rin talaga magaya. Nagagaya ba rin ba? Talagang mahirap pa rin. Meron din. Kaso, para sa akin kasi okay lang rin naman. Pero syempre, ipa pa rin yung, hindi naman kasi lahat affordable yung like yung, let's say mga Rappi or ano. So parang okay rin na gumawa sila ng ganong klase na kahit sino, pang masa, pwedeng kumuha. Yun ang ganda. Pero at the same time, yung iba may resell pa rin. Kahit sabihin mong modern boot, may mga resell pa rin. May mga value pa rin, no? May mga value pa rin. So yung mga kapatid, huwag natin pahabahin ito, mga kapatid, silipin na natin yung collection ni Kapatid Percy. Kapatid Percy, sama mo naman kami dyan. Tara, let's go. Medyo
Pasok lang. Ito yung man cave, di kapatid Percy, mga kapatid. Pasok lang. Medyo masikip lang tayo. Okay lang. Oo. Eh, puro kung puro ganda naman na makikita mo eh. Wow, grabe mga Voltis 5. Tatori arashiga huko tomo. So yun yung parang, ito yung mga, let's say yung mga pinanood ko nung mga time na bata pa tayo. Yeah. Siyempre mga panahong 80s. Mhm. So yan yung mga talagang sinusubaybayan ko. Except for this, ito na yung parang second version ng Voltron. Ito. Pero yung original natin is siyempre is yung nasa taas. Sa ibabaw na yan. Nasa ibabaw. Ando makikita nyo rin, andun rin yung original na castle which is from the 80s. Aha. So yan. Tsaka ito yung mga, actually itong nakikita nyo, itong napapansin yung malaki na Voltron. Actually, ito, Mattel ang lumabas niyan. So, nabibili mo siya ng separate, hindi mo siya pwedeng buuin ng isang robot. Kumbaga, okay. nung time na yan, napakahirap din kasi hanapin mo yan isa-isa para mabuo mo siya Magaling ng din ang malaking marketing robot. strategy nila, no? Yeah. So, kailangan, sabihin nila, kailangan i-release yung paa. Kailangan sabihin i-release yun. yung katawan, no? Ang galing, Tsaka no? yung iba, actually, yung pinaka, syempre, yung pinaka-ulo, yung Black Lion, yun yung pinakamahal talaga. So, umaabot siya before ng mga 3 to 500. Just Dollars. for that, yeah. Before, ah? Before, yeah. I don't Before. know kung hindi ko na nare-research eh. Ito naman, kung mapapansin nyo to, yan ang kauna-unahang parang Lego idea siya. Ang malupit lang dito, Pilipino ang nag-idea na gawing bakit hindi gumawa ang Lego ng Voltron. So, Pilipino ang So, nagsuno Pilipino ang nagbigay ng idea sa Lego na i-produce to. Mhm. So, ayun siya. So, nung binuo to ng anak ko, inabot siya ng 5 hours 5 hours. para lang mabuo yung Voltron na yan. Grabe. Yeah. So, nung Solid. nakuha ko yan, actually, nakuha ko yung signature ng gumawa, which is makikita nyo, ayun yung box niya. So, parang yan yung, parang nakuha to sa parang convention ng toy convention. So, parang andun sila. So, ayun. Lupit, man. Puti na kasi. Lupit pa Oo, mga Ninja yeah. Turtles mo rito. Yeah, ayan yung mga, ayan yung bago from the movie, NECA. Ayan nga pala, Grabe tong beep na to. yan yung Kanye na, kauna-una ang Kanye Banks. Wow. Pero magkano Kumbaga, recent value niyan? dati akong shoe collector kasi before ako mag-start ng clothes, ng hats, ng mga vintage, ng mga toys. Yan talaga ang kauna-una ang collection ko nung dumating ako dito is sapatos talaga. Yup. So parang tawag dito, sa lahat ng sapatos ko, ibinenta ko, yan lang yung ikinip ko. Which is, syempre, kung i-research nyo sa website, may mga nagbebenta ng mga 10K, 7K. Pero ako, kumbaga sa akin, 10K is like 500,000 pesos yeah, mga pero kapatid. sa akin naman, kumbaga, stock lang. Kumbaga, marami ring offer, pero talagang hindi Nasa ko iyo pa- pwedeng bitawan. Nasa iyo pa yung box niya kapatid. Well, actually, kasi naglilipat kami ng mga bahay, so yung mga boxes is hindi ko na ano, pero I think nasa storage. So, Nasa storage I just gotta ka, look for it, yeah. Grabe ang collection mo kapatid laruan. Sobrang solid. Yan, ito tong part na to, ito yung aking kasi talagang napakahilig ko talaga sa mga 80s ano eh. So ito yung turtle collection ko. So from the newest hanggang to the oldest, meron talaga ako. Kumbaga like talaga napakaano kasi nung time na bata pa tayo, syempre hindi naman natin ma-afford yan. Kumbaga Yeah, yeah. nakakabili Ganun lang naman tayo parati, yes. nakakabili lang tayo ng laruan pag Pasko eh. Yes, exactly. So, kumbaga, yun yung parang ginagawa natin. So, kumbaga, parang isa sa mga goal ko rin yun, nung bata ako na magkaroon talaga ako kasi may mga classmate ka na medyo may kaya. Yes. So, nakikita mo talaga, may mga laruan sila. Kumbaga, talagang kahit hinihiram ko, ayaw kong pahiramin. Yes, Hanggang sa dumating na point na parang, sige, utusan mo ako, pero pahiram mo sa akin. Pahiram ako laruan. niya, Magpapaalila ka para lang makuha Yes, yung laruan. ang galing. Yeah. Totoo yun kapatid. So, yan yun. So, nung dumating ako dito, nagkaroon ako ng mga kaibigan na mahilig rin sa collection ng mga laruan. So, yan, nag-umpisa ako. Pero kinagandahan kasi parang Percy, talagang collector ka talaga. Usually kasi yung iba na nagko-collect is more on sa value dahil may pera sila. Ganito. Ikaw talaga napansin ko talaga, kahit walang value yung ibang items talagang collector ka talaga. Oo, yeah. Kasi yung iba parang nagko-collect lang para sa presyo ng item eh. Yeah. Pero ikaw Totoo ate, yan. nakita ko sa lahat Kumbaga, ng talagang basta legit na-appreciate na ko collector yan. talaga. Yeah. Tulad nito, ito naman yung Jollibee collection ko. Kumbaga, ito mga madali lang makukuha. Pero at the same time, ang pinaka-grill ko dito is this one. Yeah. Kasi ito yung parang in-issue nila nung anniversary nila. So parang ito, mahirap na makuha. Kung makikita nyo naman sa online nung na-research ko to, may mga nagbebenta ng $500. $500 Just for to this. 20,000 Kasi ang na. special dito, pakita ko lang, demonstrate natin kung gagana pa.
So, gumagalaw siya, sumasayaw siya. So, yan yung parang, kumbaga, yan yung parang features na talaga nagustuhan ng mga tao. So, yeah. Ito, nakuha ko lang naman to sa Goodwill. Sa Goodwill lang? Nakuha ko lang to sa Goodwill. So, tamang, kasi ako pag nagpupunta ako sa Goodwill, thrift store, naghahalong kataw kung saan-saan. Hindi lang ako nag-i-stay sa mga damit. Hindi lang ako kumbaga lahat iniikot ko. So, ito, parang, nasa likod lang ng mga maraming flash toys. So, ako, halongkat, nakita ko to. So, nung nakita ko, akala ko regular toys lang siya, flash toys. And then, nung nakita ko yung ilalim, sabi ko, bakit may baterya? So, naintriga ako. So, pag uwi ko sa bahay, kinumpuni ko, nilagyan ko ng baterya. Ayun. Gumagalaw pala. Kaya parang sa akin naman talagang appreciate ko yung mga ganyan. Galing, ha? Lalo na, Magkano mo nabili pare sa thrift store yan? ayan, nabili ko ng usually mga nasa, I think ang binayad ko dyan is $4. $4 lang. $4 200 pesos mga kapatid. Parang 200 pesos. Yes. Kaya kung makakakita kayo ng mga ganito, i-keep nyo lang. Keep nyo lang. Parang marinate nyo lang, no? Ito naman, Ito parang US ano yan, US ano na yan. ito naman, ito yung kung familiar kayo sa Home Alone. Siyempre naman. Siyempre, ito yung ginamit niya yung nasa, nasa New York, yung I think nasa bathroom siya. Kumbaga, like parang may sumita sa kanya, and then kasi nga bata, siya na mag-isa. So parang, nirecord niya yung para makalusot siya doon sa So, ito, para sa akin na pelikula. Ito, nakuha ko rin to sa Goodwill. Actually, ito may value din eh. May mga nag-o-offer sa akin ng mga 150 kasi ang maganda dito, nasa akin pa yung box. Nakuha siya ng may box. So, usually, makukuha mo siya ng loose. So, akin, nakuha ko ng may box. Pero hindi ko pa siya natatry kung gumagana. So, parang, ito, dinisplay lang natin dito. Pero, yan, nakuha ko sa Goodwill yan. Nakuha ko ng $6. Sa iyo ko na lang pala ipapasa. Sa iyo yung papasa ko yung meron akong laruan sa nakatambak lang dun eh. Anong klase? Tatlo sila. Si Kevin, yung dalawang bandits. Oh, okay. Yeah. Malaki na ganito, malaki. Mismo, para siyang nakita ko online, nasa 300 to 500 din yun. Nabili ko yun ng $70. Oh, nice. Sa eBay. Okay. Parang nag-bid lang ako ng, nagulat ako na nanalo bigla. Parang ganun. Mahina. Yeah. Pasensya na kayo, medyo masikip dito sa ating kwarto ngayon, kaya talagang mahirap. Pero pwede yung yeah. Ano to, Michael Jordan mo na to, pare, na ano yun? Ito, na jersey. Asan? Well, actually, na-intriga ako dyan eh. Kasi nung nakuha ko yan sa... Pwede ba natin pare ko? Yeah. Nung nakuha ko siya sa Goodwill. Goodwill lang? Sa Goodwill ko lang siya nakuha. So ngayon, na-intriga ako dahil naka-imprenta tong Michael Jordan. Pero at the same time, kung kakapain mo yung imprenta, hindi siya modern eh. Vintage talaga siya. Ang matindi dito, it's a baseball, para siyang baseball shirt jersey. And at the same time, yung tag niya, makikita mo talaga napaka-vintage ng tag niya. Made in USA. So parang sa akin lang, kumbaga sa akin, parang tawag dito, parang sa isip-isip ko lang na, hindi kaya ito yung back in high school days? Hindi kaya ito yung parang isa sa mga, kumbaga, ginamit niya o whatever. You never know. You never know. Yes. Kaya, kumbaga sa akin, na-intriga lang ako kahit hindi naman sa akin since na Jordan pan tayo syempre. So parang kinip ko na. Usually marami ako napanood sa tawag dito sa Pawn Stars, mga kapatid, na parang aksidente lang, pinik lang nila. Tapos nagulat sila after ilang years, tapos nakatago lang sa isang sa garahe nila na may value pala, no? Yung colorway niya kasi, which is yung high school days niya, which is yung Laney sa Laney. So, yan, parang kinip ko lang dyan. So, hindi ko alam, hindi ko sure. Wala tayong pinangahawakan or talagang ginamit niya yan. Or sa kanya bro, hindi mo pala papakita yung Voltes 5 mo na nakita ko sa Instagram mo yung Voltes 5. Nakatago ba? Syempre, ito yung ating ito yung mga kapatid. Ito yung Holy Grail. Holy Grail na Voltes 5. Pero bago lahat yan, ito muna ipakita natin. Sige. Kailangan pasensya. Ayan. So, kung makikita nyo naman doon, so yan yung parang mini collection ko rin, kumbaga sabog-sabog. So kung makikita nyo yung box na merong bolt-in box, yan yung parang bagong version na ginawa nila for all the Voltes 5 head. Kasi nga, kumbaga like, ito, ang pinaka maganda dito kasi nandyan na yung Big Falcon. Kumbaga like pwede mo na siyang, kasi ang hirap hanapin ng Big Falcon dati, yung mismong base nila. So kumbaga talagang yung iba ginagawa nila, gumagawa sila ng 3D version. So parang yan, napaka-special niya kasi napaka-detailed at the same time talagang iba. Talagang classic yung dating niya, sobra.
lalo na kung lumaki ka sa time na napanood mo yung Voltes 5 sa atin, talagang ma-appreciate mo yan. And then kung makikita nyo naman yung Funko Pop, yan yung nilabas rin sa atin, na medyo na hype rin talaga kasi nga syempre yung iba talagang kung collector ka kailangan makuha mo. Kailangan mo, yes. Makuha exactly, mo. oh. And then yung makikita mo naman yung medyo matangkad na robot diyan, yan pinagawa ko sa Pilipinas yan. 3D print lang yan. Yung robot yeah, yan? yan robot na yan. Sa Pilipinas mo pinagawa, Sa kapatid? Pilipinas ko in order yan. So, yan yung kumbaga talagang nung time na yon wala pa akong laro ang Voltes 5, hindi ko afford yung mga robot. So parang yan lang yun na parang nag-start ako dyan. Kapatid, magkano? Magkano to? Well, actually, umabot rin ng almost 10,000 pesos, 10,000 which is $200. $200. And then yung makikita nyo naman yung helmet na yan, Yan, yan ang hinintay natin ng isang buwan bago ko nakuha yan or ginawa nila. From pare, doon din, 3D rin. From the Philippines rin. Philippines Kumbaga talagang kung mapipil mo siya, talagang totoong helmet siya. talaga. Tsaka hindi siya dikit. Kumbaga talagang pinate nila. Talagang kumbaga talagang parang pilot helmet talaga ng Voltes 5. Yeah. So yan, actually, kinuha ko yan ng 25K. 25K. So parang 5,000. 500. 25K mga kapatid tong helmet na to. Yeah. So, galing ha? Yeah. So, ayan. Ito yung anak ko naman. Siyempre, mahilig siya sa Transformer. So, talagang Wow, ito grabe. yung parang collection niya ng Grabe Transformers. naman to. So, hanggang sa ilalim yan. Hanggang sa taas, yan. And then, ayun, makikita nyo. Iba-iba kasi yung variation rin ng Transformers. Grabe, Percy, sobra naman to. Grabe na ano ko rito para tayo nasa loob ng Toy Kingdom, mga kapatid. So, Sobra pa sa Toy Kingdom to, mga tol. Grabe tong collection na to. Sobra. kaya talagang, kumbaga, sobrang, Yes. talagang, ano rin, magastos talaga. Uh-huh. At talagang, mahirap hanapin yung iba. Mahirap Pero, ay, at the end of the day, napaka worth it naman. Kasi nga, syempre, parang yan yung, sa akin kasi, yung anak ko, kumbaga, yan yung appreciate niya. So, talagang, inano ko rin talaga. Sinikap ko na makuha yung gusto niya at mahanap yung gusto niya. Pero pare, kaya mo bang i-let go to? Kasi sa dami nito. Actually, marami na Parang- nag-offer. oo. May mga nag-offer sa akin, so inopera nila tong buong collection ko ng 25K. Hindi ko Yung inilet binigay. go. 25K mga kapatid sa kasama, pesos, 1.2 million. kasama ang damit at sapatos. Oh, hell no. Hindi So, pwede. para sa akin, hindi. Oh, May hindi, oh. nag-offer naman na isang tao. So, sa akin, hindi Naglakas ko loob, kaya. ha? Na Hindi ko kaya talaga. Oo. Oo. Yep. So, ito, pakitan na natin sa kanila yung aking Ito na. Holy Grail. Ito, alam ko, yung mga kaedad ko, matatandaan nyo itong itsura nito. So, this is from 1982. Godaikin. Yes. It's under band, of course. So, ito, this is the American version. So, Anong year to? 1982. 1982. Makikita natin, I think may year dito somewhere copyrighted. Ayun. 1980. So, it's actually, yeah. So, Bandai America, pero made in Japan. Pwede ba itong buksan kapatid? Ito, since 1982, hindi natin to inassemble kasi nga medyo matagal na, so natatakot rin ako Yeah. na baka yung mga joint niya or something na pag Marupok binuo na. ko siya, marupok na. Yes. So, ito. Pare, saan mo nabili? Saan mo nakuha to? Actually, nakuha ko rin to sa collector. Japan o dito sa Amerika? Dito na rin, sa Amerika. rin. Yeah. Yeah. So, ito. Ito Ito na na, yung mga kanyang kapatid. itsura. Ayan. Oh, yeah. Yan. So, kumpleto siya from accessories, talagang andyan Bakal lahat. to kapatid, di ba? Bakal yan, die-cast Pwede yan. Natin yan. tanggalin to, pero talagang napakadelikato lang talaga nitong part na to. Napaka-sensitibo talaga. So, ayan. Kasi minsan, inaangat ko yan para pahanginan ko. So, kung mapapansin nyo, naka-plastic to. Kasi ito, may parang matalas to eh. So, parang sinisira niya yung cellophane dito. So, talagang ano. So, ayan, nasa akin pa rin yung iba kasi wala yung mga original brochure niya, pero sa akin nandito pa. Talagang kinumpleto talaga. Grabe. Kumbaga, Value ngayon yan kapatid, magkano? from what I heard, kung ano, nasa mga 5 to 7K. 7K. So, nasa Yeah. 250,000 to 350,000 mga kapatid. Oo. Itong ano na to? Yeah, dollars, yeah. Yes. Kasi yung iba, may mga na, ano lang, kahit walang box, or let's say, medyo sira na, may mga may value pa rin talaga, yeah. So, kumbaga, Galing. talagang ito, never kong ibebenta to. Never talaga. So, kumbaga, Papamana mo na yan. Ay, oo, Papamana yeah. mo na. yeah, kaya, Galing. andyan lang yan. Kumbaga, ito yung parang, kumbaga sa damit, or sa sapatos, so, may
sapatos ka talaga na iniipit, which is yun sa akin, yan yung iniipit ko. Yes, So, sa laro naman, ito naman ang iipitin natin. At siguro sa damit, baka itong suot ko. So, ipitin mo na yan. Lalo naging ano na yan, iconic na masyado yan. Lalo na ano pa sa Pilipinas yan. Ayan, so makikita nyo, Towi, oh. So parang yan yung parang isa rin sa mga license, copyright ano niya. So, Ay, hindi ba, ito ba yung company na ano? Gumawa na ito, ba? Bandai, pero parang Bandai. ano rin siya. Wow, ganda Ito, niyan, papakita Pers. ko sa inyo. Ito, May damit pa. to, under Towi rin to. This is from like 90s. Wow. So, ayan yung tag niya, etiket. Mahirap makakuha ng Voltes 5 na ano Yeah. na copyrighted, which is license siya ng Towi right there. Ganda kapatid. So, yan yung likod, yan yung harap niya. Talagang makikita nyo. Napaka-solid ng damit na to. Ito yung, kumbaga, ito nga siguro, ile-let go ko tong suot ko, pero ito hindi ko Hindi ile-let talaga. go to. Alam Yeah. ko muna ito. Kapatid, magkano to? Magkano value niyan, kapatid? Hindi. Kumbaga sa akin, ang hirap presyohan, pero Priceless. binaril ko sa atin to ng $200 or 10,000 10K. lang. 10K. Yeah. Pero para sa akin, napaka-priceless ng Yes. damit na to. Yun mga kapatid, nakikita nyo na. Ang nagdidepende rin kasi ang presyo mga kapatid. Depende sa kolektor kung gaano niya kamahal yung item na yun. Kung gaano niya ka... Nakita natin, pinaplastic natin. Kumbaga, Sobra. Ganun talaga. Kasi dito sa garahe, minsan mainit, minsan malamig. So, Mhm. kailangan... Importante yan ang weather talaga. Lalo sa sapatos kapatid, no? Oo, ganun yan. Na pag yun, nababakbak talaga yung sapatos na inano mo. Kaya yung iba, nilalagyan nila ng, what do you call it lang, Ziploc, Silica gel. Yeah. Ang problema naman sa silica gel, pag masyadong marami kang nilalagay, naka-Ziploc na, nakasilika pa. Siyempre, kailangan nakakahinga rin. Nakakahinga rin. No? Kailangan nakakahinga. Kaya gamitin nyo yung mga ano nyo. Kailangan gamitin. Pamisa-misa kung ba sa palakarin sa labas. Kahit isuot-suot nyo lang, you know, Oo. dito sa bahay. Sa bahay lang, di ba? Oh, yeah. Kailangan, kumbaga, like, you know. Yun ha, narinig tayo ng advice mga kapatid. Guys, wala pa tayo sa damit mga kapatid ha. Andito pa tayo sa laruan mga tol. Tsaka wala pa tayo sa sapatos. Wala pa dito yung mga sapatos. Wala. Kumbaga, sabi ko nga sa inyo, yan lang yung aking tinira. Next time, bawi part 3 to, di ba? Ito. Parang ito. Siyempre, alam na ng mga tao to, yung He-Man, Master of the Universe. So, Yep. ayan. Ang pinaka-goal ko naman at pinaka-na-achieve ko dito is yung creator ng He-Man, nakuha natin yung signature niya. Wow. Which is si Roger Sweet. Siya yung talagang creator or talaga. isa sa mga nag-ano ng Talagang He-Man. ano, So pioneer nakuha talaga. natin yung kanyang signature, which is may proof pa rin tayo kung maghanap man yung, let's say, ibenta ko. Dalawa yan actually eh. So ito yung isa. I mean, this is the newest version, pero yung signature is talagang, kasi kung i-research nyo, napakatanda na nito eh. Sobrang tanda na ni Roger Sweet. Siguro mga nasa at least almost 90 years old na siya, or maybe, I don't know, late 80s. Yun. Galing mga kapatid. Yeah. So first, pwede pa ito sa amin yung mga collection mo ng damit. Oh, pwede naman, yan. Sige. Yung talagang mga... Ano ba ang gusto nilang ano? Ikaw, kahit ano man, surprise us kapatid, kung ano ba mga meron ka dyan. Alam mo yun, mga Rapties, ano ba, mga AOP dyan na talagang mga, So, di ba? siguro umpisa muna natin sa ano.